Hi, I'm Lynn. You're watching my 28 cooking video. Hope you like it. Please give me a thumbs up. Now let's get started. Okay guys, umpisa na po tayo. Ilagay ang olive oil. Tapos shrimp. Mga 1 to 2 minutes po para hindi masyadong mag-overcook. Set aside lang muna natin. Tapos, maglagay ng 2 tablespoon of butter. Isunod ang bawang. 6 cloves of garlic. At 1/2 onion po. And mushroom naman po ang kasunod, isang cup. 1 cup. At sunod, isang zucchini. At maglagay na rin po tayo ng 1/2 cup chicken broth or beef broth, pwede rin po. Nasa inyo po yun. At salt and pepper to taste. Haluin lang ng konti. Ilagay na rin po natin ang 1 1/2 cups of heavy cream. Pwede rin po low fat heavy cream kung gusto nyo po ng medyo low fat. Nasa inyo po yun. Ready na po ilagay ang Parmesan cheese, 1/2 cup. And additional po ground pepper to taste. Ayan. Lapit na po ito. Sunod na rin ang 1 cup spinach. And ibalik natin ang cooked shrimp. At maglagay po tayo ng 2 tablespoon of parsley. Yan na po yun. Ready na yan. Malapit na po. And tada! Maraming salamat po for watching. Please likes and subscribes and share na rin po. Thank you so much.